Ibo, I, O, U. Ito na upo na sa siya. A. Ikaw, sus, A. Baby, A. Baby sus. Oo, wag maingay muna si baby sus muna. A. Wag galing na. Ano siya? E. Oh, baby, E. Ay, magagalit yung ito. Galing nga. Baby, E. E. Oh, E, baby sus. E. Baby sus, E. Galing nga. Oh, kuya. O. Sus, O. U. Ay, O, U. Oh, si baby muna, A muna, A. A. Sus, A. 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 Ulit, A. Oh, tapos na siya sa A. E naman daw, E.